and welcome back dito sa aking YouTube channel. This is CJ, yung creator ng video yung pinapanood nyo. Bali ngayon, nalulutuin ko naman na yung tinolang manok guys. Ayun ang ulam natin ngayon. So, bago umpisan itong video, ma-appreciate ko na kung ilalike nyo ng aking video. At huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong video na i-upload. So, yun, without further ado, let's get started. In 3, 2, 1, let's go. So, bali ito yung mga kailangan natin guys. Meron tayong chicken, syempre. Ayan. Meron tayong sayote. Bali, sayote yung ginagamit ko guys, hindi papaya. Bala kayo kung gusto nyo sayote, papaya. It's up to you guys kung ano gusto nyo. Basta ako sayote na gusto ko. Meron ako ditong daon ng sili guys. Meron na tayo ditong bawang, buyas, luya, asin, pamintang durog, siling green. Meron din ako ditong nor chicken guys, chicken cubes, para mas masarap ang ating tinola. Meron din tayo ditong mantika guys. So, pala yung lahat ng kailangan natin. Tara, isa na natin. Gustuhan mo man tong video na to, just put a big thumbs up. At huwag mo kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa mga bago kong video na i-upload. So, bali yan lang. Thanks for watching. See you on my next